while he's still young. Habang bata pa siya. Habang bata pa siya. While you're sleeping. Habang natutulog ka. Habang natutulog ka. While you're still alive. Habang buhay ka pa. Habang buhay ka pa. I'm writing a poem while listening to music. Nagsusulat ako ng tula habang nakikinig sa musika. Nagsusulat ako ng tula habang nakikinig sa musika. I am watching while eating. Nanonood ako habang kumakain. Nanonood ako habang kumakain. He was singing while he was walking. Kumakanta siya habang naglalakad. Kumakanta siya habang naglalakad. Bath the dog while I'm still out. Paliguan mo ang aso habang wala pa ako. Paliguan mo ang aso habang wala pa ako. You might want to read this while waiting. Baka gusto mong basahin ito habang naghihintay. Baka gusto mong basahin ito habang naghihintay. I am reading a book while waiting for him. Nagbabasa ako ng libro habang hinihintay ko siya. Nagbabasa ako ng libro habang hinihintay ko siya. He talked to her while she was asleep. Siya ay kinausap niya habang tulog siya. Siya ay kinausap niya habang tulog siya. She is cleaning the room while I am cooking. Naglilinis siya ng kwarto habang ako ay nagluluto. Naglilinis siya ng kwarto habang ako ay nagluluto. Drink the coffee while it's still hot. Inumin mo ang kape habang mainit pa. Inumin mo ang kape habang mainit pa. Let's eat while the food is warm. Kumain na tayo habang mainit pa ang pagkain. Kumain na tayo habang mainit pa ang pagkain. They gave me a paper while I was walking. Binigyan nila ako ng papel habang ako ay naglalakad. Binigyan nila ako ng papel habang ako ay naglalakad. Mark laughed while I was talking. Tumawa si Mark habang nagsasalita ako. Tumawa si Mark habang nagsasalita ako. We are playing while waiting for the food. Naglalaro kami habang hinihintay ang pagkain. Naglalaro kami habang hinihintay ang pagkain. Don't be noisy while I am teaching. Huwag kang maingay habang nagtuturo ako. Huwag kang maingay habang nagtuturo ako. Did anyone call me while I was out? May tumawag ba sa akin habang nasa labas ako? May tumawag ba sa akin habang nasa labas ako? I met him while I was in the Philippines. Nakilala ko siya habang nasa Pilipinas ako. Nakilala ko siya habang nasa Pilipinas ako. The price of this necklace is high, while the price of those earrings is affordable. Mahal ang presyo ng kwintas na ito, habang ang presyo ng hikaw na iyon ay abot kaya. Mahal ang presyo ng kwintas na ito, habang ang presyo ng hikaw na iyon ay abot kaya. Do it while you still can. Gawin mo habang kaya mo pa. Gawin mo habang kaya mo pa.
Let's finish this while we still have time. Tapusin na natin ito habang may oras pa tayo. Tapusin na natin ito habang may oras pa tayo. She's smiling while reading the letter. Nakangiti siya habang binabasa ang sulat. Nakangiti siya habang binabasa ang sulat. Did you see him while you were in Palawan? Nakita mo ba siya habang nasa Palawan ka? Nakita mo ba siya habang nasa Palawan ka? I fell asleep while reading. Nakatulog ako habang nagbabasa. Nakatulog ako habang nagbabasa. He got lost while searching for food. Nawala siya habang naghahanap ng pagkain. Nawala siya habang naghahanap ng pagkain. Don't talk to me while I'm working. Huwag mo akong kausapin habang nagtatrabaho ako. Huwag mo akong kausapin habang nagtatrabaho ako. She cried while listening to the story. Umiyak siya habang nakikinig sa kwento. Umiyak siya habang nakikinig sa kwento. Someone cleaned my room while I was gone. May naglinis ng kwarto ko habang wala ako. May naglinis ng kwarto ko habang wala ako. While there is life, there is hope. Habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa.